Hello! Welcome to my YouTube channel. Kakain tayo ngayon na sanggol. Ano, Janet? Dan gusto mo? Santol? Ako si Mandy. Nagkalito po ako sa Alonino City, Pangasinan. Kasalukuyan po ako nagtatrabaho po bilang isang bartender sa isang sikat na restaurant sa Makati City. Alam mo, JPS, maayos naman po ang pasakot sa restaurant na aking pong pinapasukan. Ang amo ko po ay isang British. Isang British national. Kung paano ako napasok dito sa restaurant ito, ganito po ang nangyari. Naging close kami ng aking amo. Lumisan na din kliyente namin dito sa ating bar. Sa isang bar na aking pinasukan. Walang nawala kahit isang kusina. Santol. Simula noon, nagumpisa ang ating friendship. Naging regular naming customer for client sa bar ang aking amo. Sa totoo lang ang nangyari nun, ako po yung nagbayad ng dilim niya kasi nga po
10 shots of whiskey. And they should be in line. Dapat daw nakalinya. So, linya yung 10 shot plus harapan. Yung 10 shot